tinatakbo yun. Favorite song mo, favorite song. Hindi mo Whisper na sexy dance. Ang dami mong demand. Judge ka ba? Music, DJ. Oh! Wow! Wow! Okay! Wait lang. Sir, sa checkpoint ba talaga ito nag-duty? Murag delay ba? Thank you. Come on! 5, 6! Anong pangalan, sir? Ronnie Gaya. Ronnie? Kaya ka pala hindi nagre-reply sa akin, Ronnie. Kailangan ko pa kumaten na Christmas party ng tropa para lang makita ka ngayong gabi, Ronnie? Ronnie, tumingin ka sa akin, Ronnie. Bakit hindi ka ba nagre-reply? Ano dahilan mo? Ano daw? Ano daw? Wala siyang load? Wala ka lang tayo sa akin. Ako pa ngayon? Ako pa ngayon ang walang oras sa'yo, Ronnie? Tawag ako ng tawag sa'yo. Text ako ng text sa'yo. Dumating na lang ang PBB niyo. Hindi ka pa nakapagpadala sa amin. Wala sila sa mundo. Parati ka na lang may rason. Ronnie, gusto ko lang tanungin sa'yo. Tumingin ka sa mga mata ko. Ronnie, mahal mo pa ba ako? Mahal ko siya. Sino siya? Mahal ko siya. Sino? Sino siya? Inutuloy si Ronnie. Gusto niya lang sila. Ronnie, anong title? Anong title? Ng song? Furnish. Anong furnish? Oh! Ang dami niyang steps. Uy, Ronnie, bayad. Thank you so much. Binibidyo ka, binibidyo ka. Laro-laro lang yun, biro-biro lang. Okay. Go. 1, 2, 3, and hey! One more time! Ito yung ano, alam niyo yung kanta, kaso kinakabahan kayo kasi baka pasayaw eh. Mga pulis nga kayo mga ano ah. Oh. Title, sir? Buli-buli. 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 Uy! Go ka rin! Sir, go ka rin, go ka rin. Go ka lang. May pera ka lang. Sige na, dagdagan natin yung pera mo. Title, sasagot, sasagot! Oh! Palaban yan! Hey! Tumayo. Title of the song, sir? Buli-buli. Buli-buli. Ang galing! Buli-buli! Let's do the buli-buli! Music, DJ! Oh! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Oh! 1, 2, 3! Woo! Thank you, sir. Ayaw niya talagang sumagot. Hindi ko alam. Una niyang rason sa akin, hindi ko alam. Tapos yung pangalawang rason niya, sabi niya, may pera man ako. Mga bagay na nakikita sa loob ng bag ng isang pulis. 1, 2, 3, and go. ATM. Kulong. Kulon. ID. ID. Wallet. Ballpen. Ballpen. Pera. Pera. Wallet.
bagay na hinihiram sa kapitbahay. Again, mga bagay na hinihiram sa kapitbahay. Hoy! 1, 2, 3, and go. Pala. Pala. Kudkuran sa lubid. Kaldero. Plato. Tabo. Martilyo. Pera. Asawa! Mga bagay na hinihiram sa kapitbahay and go. Bala. Hindi mo alam, baka pulis din yung kapitbahay niya. Hindi kayo nagtatanong. Pwede. Galing mo, ano? Galing mo. Buti ka na dun. Okay. Bala. Ano ba? Sasakyan. Kasirola. Tubo. Bara. Ano? Bara dito mo. Oh, bara. Bara. Anong ba? Saan ginagamit ang bara? Pangukay. Yung parang pala din, pero bara. Okay. Next. Mga lugar kung saan pumupunta o nagde-date ang magjowa. Mga lugar kung saan nagde-date ang mga magjowa. Saan? Sa sinihan. Ano pa? Mall. Sa mall. Ano pa? Lodge. Mga rason kung bakit naglo-loan ang isang pulis. 1, 2, 3, and go. Hospital. Investment. Tayo ng bahay. Magpapatayo ng bahay. Pag-aasawa ng isa ko. Saglit lang! Pag-aasawa ka ng isa. Ng isa. Ng another one. Ng the other one. So pag-apat, reloan. Ano pa? Pambayad ng utang. Marami pa tayong rason eh. Ano pa? Car loan. Gusto mo ng sasakyan. Ano pa? Vacation. Magbabakasyon. Ano pa? Pagtubo sa pindan, mga Pantubos sa prenda ni Mama. Napakabait mo talaga. Una, date sa simbahan. Pangalawa, pantubos ng naprinda ni Mama. Share. Pangbili ng basakan ko, ma. Pambili ng basakan. Ano pa? pambili ng motor. Pambili ng motor. Ayaw mo ng 4 wheels. Okay pa. Okay, next. Mga rason kung bakit naghihiwalay ang magkarelasyon. Anong sigawan yan? 1, 2, 3, let's go. Nangabit? Yun na yun, baba. Ikaw talaga pa. May nagsisip. Mahina si Mr. Hindi ka ano? Mahina? Alright. Ano pa? Kailangan ng drive max, ma'am. Okay. Same problem. Ano pa? Kulang po sa... Wait lang. Hindi na ano narinig. May sinabi siya. Kulang saan, sir? Ay, hindi po, ma'am. So, minsan yung isang partner may tinatago. Tapos yung isang meron. So, kulang po sa isang. Oh! May pinagdadaanan ka. Okay ka lang ba? May girlfriend ka? May asawa. Ay, may asawa. So, dapat open ka, honest ka, wala kang tinatago. Kulang sa communication ang gusto mo sa... wait. Ano pa? Bisanis. Ano sa? Bisanis na. Ano yung Bisalis? Walang ba nang hindi sa makatiwalaan. Okay. May trust issue so hindi siya mapagkakatiwalaan. Ano pa? Kulang sa lilig. Kulang?
tinutoyo ang asawa, ma'am. Tinutoyo ang asawa parate. Ano ba? Number one cause ko ng paghihiwalay is Per, nag-i-explain complete sentence. Mga rason kung bakit nalilate tayo sa trabaho. Bakit nalilate tayo sa trabaho? 1, 2, 3, and go. Puyat, lasingit. Puyat, naplatan naplatan, Time management. walang time management, pagod po. pagod, Sa isang asawa. okay, wait lang. Eto pagod lang. Etong isa, pagod siya sa isang asawa. Ang pinagsasabi mo, ikaw yung iba. Okay. Ano pa? Kasi lubungang nabura. Naburaw. Okay. Ano pa? Malayo ang assignment. Malayo ang assignment. Okay. Ano pa? Katangian ng isang pulis. Ang pulis ay dapat, ano? 1, 2, 3, and go! Physical fit, ma'am. Physically fit. Marespeto. Makisi. Makisi. Mabagsik. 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 Ano ka? Strong. Strong. Baskom. Bas... Lumiwat ka. Ang daming katangian ng pulis. Bakit kayo nakastick sa mga mantikas? Baskong, strong. Anong ibig ko sabihin? Okay. Ano pa? Ubusin nyo. Ang dami pa. And go. Malinis at maayos. Malinis at maayos. Respectful. Respectful na sabi na? Nasabi na? Mga kadalasang nagpapastress sa isang pulis. Okay. 1, 2, 3, and go. Sinisis. Si Mrs. Ano pa? Overloaded sa trabaho. Overloaded minsan sa trabaho. Ano pa? Sa emergency. Emergency minsan. Ano pa? Weakness. Weakness, ma'am. Anong kahinaan mo? Weakness. Anong weakness?